aloud sa Miss Ita. Story time. Bago ako matulog, guys, galing ako sa shift, nais ko munang i-share sa inyo itong tao na tumawag sa akin ngayon at sobrang importante siya sa akin. Now, siya yung tao na noong first year or virgin pa kami pareho sa call center, naging kasama ko siya. And lalaki siya, napakagaling niya, at tinuruan ko siya kung paano bumenta kasi outbound po ako. So, naging crush ko tong lalaki na to. As in, siya yung first ever na lalaki na ginusto ko sa call center life ko. So, siya talaga, as in, galing kasi siyang Canada before, tapos gusto niyang magka-work dito, tapos ako yung naging ka-bonding niya. As in, ako yung ka-body up niya every time na may training, tapos ahead ako sa kanya, tapos sa akin siya inassign, tapos hanggang sa tinuruan ko siya kung paano bumenta at namayagpag siya sa call center. After nun, pareho kaming naging TL, tapos umalis siya sa call center, naging businessman siya. Siguro ang friendship namin is like 15 years or 14 years. May dalawa siyang anak at napakaganda ng business niya ngayon. At every year, hindi pwedeng kausapin, magparamdam. At may mga events siya na binibigay sa akin, like Christmas party sa company niya, dibu ng anak niya, ako yung nag-host. And now, we're 43 siya, I'm 42. Consistent pa din yung pagtatawag niya sa akin. As in, talagang hindi niya ako pwedeng hindi tawagan sa loob ng isang taon. Minsan twice, thrice sa isang taon. And then, ngayon, tumawag siya. And then, kamustahan, ganyan. Ang the way na mag-usap kami is more on ini-inspire namin yung sarili namin at nai-inspire ako sa kanya. And he's now he has a business, yung Infinity, yung mga tarp at saka yung mga Sintra board, mga tarp, lahat. Tapos client niya ang SM, tapos pinalawak niya yon. Tapos kanina sabi niya yung anak niya is meron na ring mga may coffee shop. Tapos meron din siyang yung mga diet meal na sobrang ano. Tapos yung anak niya ngayon, isa sa mga endorser niya is si Dina Wong, 'di ba? So sobrang friendship namin, hindi niya ako nakakalimutan na kamustahin, kamusta ka. Lagi sa akin sinasabi na dahil sa'yo, nung nagsisimula akong magtrabaho dito sa Pilipinas, ikaw yung naging inspirasyon ko. Tapos, basta, ang dami namin kalokohan. Alam niyo ba, nung minamahal ko siya, nung matagal na, 10 years ago na, alam mo yung sa sobrang in love mo, kinuwelyuhan mo, kasi nga, kinuwelyuhan ko siya, kasi nga hindi niya ako mahalin. Tapos alam mo, kaya the reason why na hindi kami naging kami, kasi hindi naman talaga niya ako, ang mahilig talaga siya sa girls. Tapos ang nakakatuwa dito, the way na mag-uusap na kami, laging namin binabanggit si Lord, yung ganyan, yung mga achievement namin, lalo siya, ang dami niya nang nabiling mga kotse, ganyan. Eto na ang eksena. So, nag-share din ako ng mga nangyayari sa buhay ko, sa family ko, ako sa sarili ko. Tapos, bigla akong sinabi na mahilig sila mag-travel. Meron siyang, mahilig siyang mag-travel kasama ng girlfriend niya. Tapos, sabi niya sa akin, sabi ko, Miss, ano mo, gusto ko din mag-travel, yung mag-backpacker, yung travel alone. Sabi niya, hindi, ganito, angge. Tawag niya kasi sa akin, angge. Tawagan namin pangit, ganyan. Hindi ako tinatawag na Miss A. Sabi niya, oh, you give me an idea. Gusto mo mag-travel? Dahil ang tagal natin magkaibigan at dahil sa'yo, ang dami ko natutunan sa buhay, lalo na yung nagko-call center ako, ikaw yung tumulong sa akin. I'm going to give you a travel package. Sabi ko, hoy, huwag mo akong inaano-ano ganyan. Sabi ko, hindi, totoo. Give me the dates. Bigyan mo ako ng dates. Ilan bang araw yung gusto mo? 4 days? And 3 nights.
Sabi ko, ako lang mag-isa. Oo, di ba sabi mo travel? Tsaka huwag kang mag-alala, hindi mo to hiningi, ako ang nag-suggest. Kaya ano, na-pressure ako sa kahihiyan, na-pressure ako kasi mag-isa ako magta-travel. Sabi ko sa kanya, you know what, wala namang problema sa pera kasi dapat gagawin ko yan. Pero ikaw pa lang siguro yung tao na nag-push sa akin ng ganyan. Sabi niya, saan mo gustong pumunta? Sabi ko, ayoko, dapat out of the country. Sabi ko, wag out of the country. Dito lang muna sa Pilipinas kasi hindi ko kayang mag-isa sa ibang bansa. Sabi ko ganun sa kanya. So yun na, sabi niya sa akin, give me the dates. Ikaw ang bahala. Sabi ko, sa birthday ko na lang, sa June. Sabi niya, ikaw bahala. Sabi ko, July and August, yan yung mahina ko sa events. Mahina yung mga clients niya. Sabi niya, tag-ulan na yan, huwag kang magtag-ulan. Dapat yung nai-enjoy mo, yung malamig o kaya summer, ganyan. Sabi ko, mukhang June na nga yata. So sige, give me a days. Ang kulit niya talaga. Sabi ko, totoo ba yan? Sabi ko, hindi ako aasa dyan. Sabi niya, hindi kita pinaasa. Sabi ko, ganun, gagawin ko to. Kasi nga, ang tagal na nating ganito. At natutuwa ako sa iyo kasi ini-inspire mo. Sabi ko, ikaw ang nag-i-inspire sa akin. May billboard na yung, sa Malabon siya, may billboard yung kanyang company doon. Ayun, na natutuwa ako. Eto guys, straight to ha. Straight na lalaki. Kasi may dalawa siyang anak with flying colors, cum laude pa. Tas yung babae, tas ngayon, fourth year college, high school yung bunso niyang lalaki. Tas yung panganay niya ako nag-host noon. Tas may business na, cum laude pa. 21 years old na siya. Tapos, minahal ko siya. Actually, yung friendship namin ngayon, genuine friendship na. At natutuwa kasi ako yung mga tao na yung binabalik yung favor sa'yo na nung dati, hindi siya walang-wala noon na kasi galing siyang Canada. Hindi niya talaga alam ang call center life. Tapos biruin mo, nagkahiwalay na kami, nawala na ako sa BPO siya, nag-business siya. Hindi na puputol ang communication namin. As in. So ako, ang gusto ko lang i-share sa inyo, I was so blessed. Kasi buong araw ngayon, tsaka kahapon, ang gaganda ng mga pumapasok sa akin na mga balita, yung promotion, yung mga clients ng mga events na nagpapabook, and then sa brother and sisters ko, sa mga pamangking ko na ang daming na-achieve ngayon. Kaya sabi ko, Lord, thank you. And then siya tumawag siya. Alam mo yung word na sinabi niya, you deserve this. Lagi mapagmahal ka sa magulang, sa parents mo. Meron ka pa bang time for yourself? Sabi niya sa akin ganun. So sabi niya sa akin, eto na to, I'm going to give you a travel package. Sa mo ba gusto? Sabi niya, baka magsumba sa Boracay. At ayoko yung puchu-puchu lang na hotel, tas yung stay mo, eto lang. You will be surprised kung ano yung package na to. And matutuwa ka talaga. And you deserve this. And I owe you sobrang dami. Sabi, nakakatuwa ah, from a straight guy, from a crush, office mate, ginusto ko, tapos ngayon friend na kami, naging client ko siya, tapos ang dami niya pang sponsorship sa amin. Kapag Christmas party, nag-i-sponsor siya sa akin ng mga tarpaulin for events, mga ganun. Wala lang. Kaya maraki, sa edad, sana yung mga nanonood na to, yung mga nasa ganito ng klase ng edad, makikita mo talaga kung sino talaga yung mga kaibigan mo na nandiyan, yung tine-treasure pa rin yung mga nangyari sa inyo in the past, yung makikita mo talaga na nagawan mo ng mabuti at ibinabalik nila sa'yo. At sobrang grateful and thankful ako sa mga taong ito, at lalong-lalo na yung pinatitibay nila yung ganitong klaseng pagkakaibigan. Kaya kayo dyan na sa tingin ninyo na laging ang dami-dami niyo mga kaibigan, tapos ang daming mga nagpa-plastic sa inyo, tinitira kayo patalikod. Te, you have to start trimming and filtering your true friends. At malala, kahit dalawa lang yan o isa lang yung matira sa'yo, for as long as you have the best friend or the best friend in the world, walang problema yan. Hindi ito paramihan ng kaibigan. Ito yung mga kaibigan na nandiyan talaga, nasusubukin ka through thick and thin, ups and downs, lahat. Kaya itong story ako na to, itong story na to, guys, always be grateful and thankful sa lahat ng mga taong nakapaligid sa'yo, and surround yourself with people that will inspire you. Yung dadaling ka talaga pa ganun, hindi pa baba. And I think nagawa ko yun sa kanya at ginagawa niya ngayon yan sa akin. Kaya yun lang, and I hope everybody is happy Friday ngayon, and
malapit na yung Holy Week, and let's give thanks and praise po sa lahat ng blessings ni Lord. Thank you, Haleo, si Miss Ita.